Hello guys! Nandito nga pala kami guys. Nagha-harvest. Ayan, ang aming harvesting time. Diyos ko, ang daming kaki sa baba ng mga puno. Ayan guys. Ito na yung itsura ng ating kaki. Ang dami na. Ay, dito naubos na nila halos oh. Wala nang, dito marami pang bunga. Ayan. Marami pang bunga guys. Ayan. Itutour ko kayo sa aking persimmon field. Ang daming magaganda dito ah. Mga pangit. Ay, ito maganda. Ayan, nandito tayo guys. Nag-harvest po kami today. Ayan. Ito ang ganda oh. Hindi nila ito kinukuha. Ganda. Diba? Itong ating mga persimmon. Persimmon tayo dyan. Yan siya. Nandito tayo guys. Yuyukod ka nga lang. Ayan. Pakaraming persimmon. Abot kamay mo lang ang mga persimmon natin. Abot kamay, di kita iiwan. Diba? Ang dami guys ah. Ano rin? Persimmon trees. So yan, ang gaganda oh. Diba? Tabi namin is rice field. Ayan. Yan lang guys. Nandito kami. Ang dami-dami. Hindi namin maubos. Kaya sabi ko yung malalaki lang kunin nila. Yan oh, may malaki dyan. Ang dami-dami. Ang dami-dami. Diba? Dito tayo sa loob na naman. Check natin. Let's check it out, guys. Yung ating mga persimmon, guys. Ayan, ang maganda to ah. Ayan. Kasi ako ang tagapag-check nila doon ng mga aray ko. Ako ang naghihiwalay na magaganda sa pangit. Diba? Ayan. Wow. Wow. Diba? Dami dito. Ang bilisan na lang yan. Napag-harvest. Aray ko. Dito hilaw pa rito medyo. Ayan guys. Hilaw pa. Hilaw pa. Ayan, may punong hilaw. Ayan to, parang hilaw pa tong punong to. Pero may time, meron naman silang iba. May hinog na rin. Diba? Hilaw, hinog, hilaw, hinog. Ang lamig na guys. Pasko na dito sa Japan. Pag malamig na, Pasko na. Actually, nahanap ko pa rin paminsan-minsan yung gunting ko. Ay, nahulog ko kasi guys yung gunting ko eh. Ayan na. Ayan guys. Ito na tayo guys. Ito na ako sa dulo. Dead end. Ayoko dyan. Ako. May biwa dyan. Ayan na. Umuulan na naman guys. Umuulan-ulan sa tabi ng bahay. Ang ganda oh. Diba? Ayan. Picture natin. Pang thumbnail. Yung tipong ganyan. Maraming magaganda. Actually ito may ispatan ko. Ang gaganda oh. Oh my god. Oh diba? Saan ka pa? Humahangin-hangin.
Oh my God. Hindi ako makaget over sa mga malalaki. Ayan. Dami. Ang dami guys. Nandun dito sa kabilang side naman guys is medyo hilaw pa sila. Ayan. Oh, yan. Dito hinog na hinog. Tapos dito sa katabi naman is yan. Medyo yellowish pa lang. Kaya yan. Sa susunod namin yan i-harvestan. Oh, diba? Kita nyo. Medyo maliliit pa rin sila. Ayan. Pero let's check na rin kung kumusta yung bunga nila dito. Diba? Ayan. Yung iba pahinog na rin. Oh. Mangiba lang. Mangiba lang, you know guys. Malapit na siyang mag-ripe. Malapit na siyang mahinog. Naku po, ayan. Lamig dito ah. Ayan, hilaw pa dito guys. Chine-check lang natin. O, diba? Check, check, check. Pag may time. Nahanap ko yung gunting ko actually. Hindi ako makaget over sa gunting ko na nahulog. Oh my goodness. Yan. Hindi siya makita. Ay, magaganda rin dito, oh. Wow! It's so big. O, diba? Saan ba ako pupunta? Matatrap kasi ako minsan pag napunta ako sa mababa. Ang hirap paglakad, guys. Yuyukod-yukod ka pa. O, diba? Yan. Dito tayo. Lakad-lakad. Hilaw pa dito eh. Hilaw pa. Dito mga hilaw, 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 hilaw. Hilaw pa dito. Oh my God, it's so malamig dito. Dito yung mga extra box. Diba? Ito guys, medyo konti lang bunga dito. No? Yan. Hindi siya masyadong kalaki. Hilaw pa yung mga bunga. Kaya ganyan. Maliliit pa siya. Diba? At yan, nandito. Just sorry naman sa mga ayan, ano ba ito? Ito pala, ginaanan ng cord dito. Hindi ko, kapakaran natin ito. Ayan. Ayan. Diyos ko, sorry naman sa, hindi ko na nga lang pinakita yung bukas na bag ni ano. Nakaikot na ako. Ito na ako guys. Ayan, hinog na. Doon sa gitna kayo mamaya. Ang daming malalaki. Unahin yung malalaki. May mga time na maliliit. Iwasan nyo lang. Malalaki na lang. Banda gitna ang malalaki. Iniwasan natin kasi may libre pa. Ang lalaki doon na. Malalaki na unahin nyo. Tapos siyempre, hinapin nyo na rin yung magaganda naman. Siyempre, Kasi yung naman natin hanggang 17 na lang. Itong itong hayamon. Kaya, ay, may limitasyon pala ito. oo, tapos susunod na yung usoy mo na. May limitasyon siyempre. Ano ka, unlimited? Kaya sabi ko nga sa iyo, unahin mo pa yung mga chinchikuri, may mga butas, may mga ano. Ano yan? May osomay pa, di ba? Hindi, hanggang lang. Hanggang 18 lang tong itong hayay. Oo. Hayay, kaki. Hindi na pwede, uy. Kaya nga unahin nyo na dun sa gitna kasi
Tingnan nyo ng mga... Tingnan nyo mga pinagkukuha nyo. Lalakas ng mga trip nyo ha. Makukurot ko talaga kayo sa singit niyan. Hindi na kailangan yan. Diyos ko, pag hinusig... Sayang yan. Sayang yung space. Sige, mga Ang malalaki lilit. na tayo na promise. Talaga wala nang pilipilit. Pag malaki na. Sige, te ha. Mamili kayo ng malalaki. Diyos ko, kukuha lang kayo ng liliit. Ay talaga hindi ko to na-check eh. Kaya nga eh. Oh. 'Di ba? Ito guys. Ang lalaki, nakita ko doon sa gitna. Nasa gitna yung magaganda. Wag na kayong masyadong stampay sa mga isang puno. Kuhain nyo lang yung malalaki. And then, ayun. Usog tayo ng usog. Ay, lamig yun dahil. Usog tayo ng usog ba? Usog na usog kasi doon. May marami pang mga Kasi hindi natin makukuha talaga lahat yan. Basta perfect na lang na maganda, malalaki. Yun ang nasa target nyo. yes, yes. Diyos ko, pupunta lang kayo din. May mga kagig-kagig pa yung dala nyo. Oh. Ang sama na talaga. Uy, Wala ate, ako. nakalive ka pa, nakano ka pa dyan? Yun. Ano ang mga dala nila? May mga kagig-kagig. O kaya yung may mga singot-singot dito. May mga may mga... Ano yan, te? Hindi sa akin, ano yan? Oh, mga yung mga may mga kigkig, may mga kugkog. Nangunguha rin lang. Oo. Tinan mo yung mga kunuha nila, oh. Sa dami naman siguro ng bunga. Tingnan nyo, nakita nyo, oh. Pinipili pa nila itong may mga kagig-kagig. Talaga naman mga pasaway. Kala ko wala na kasi kaking maganda, kaya nag-check ako eh. Makikita mo mga dinadala sa akin, may mga kagig-kagig. May mga ganyan-ganyan. O, diba? Nakita nyo guys, yung kaninang binidyo ko, ang daming magaganda. Dinadala sa akin, mga may kagig-kagig. Diyos ko, mga pasaway talaga naman. Ang dami-daming mga may gaganda, oh. Diba? Ayan guys. Ito, oh. Malalaki. Ayan. Para, diba? Ayan, sinasabi ko. Pipiliin lang nila yung mga magaganda. Para, yung malalaki. Ayan. Diba? Dito. Dito madali. Pero itong puno na ito maliliit eh. Forward pa kayo doon. Mas magaganda doon, malalaki oh. Sa bagay dito sa number 5, malalaki. Itong number 5 na puno. Kaya lang pangit yung iba niya. Dito ang dami oh. And guys, thank you for watching my Cook Anis channel. Bye bye. Thank you for watching guys.